turista sa India tumilapon sa sagasa ng kotse. Kamustahin natin ang lagay ng mga biktima mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Makay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Pilipinas isinailalim sa state of calamity. Mga dating DPWH officials kinasuhan ng tax evasion ng Bureau of Internal Revenue. Russia magsasagawa ng sariling nuclear testing. European Union naghahanda na para sa COP30 Summit sa Brazil. At 5 katao na trap sa gumuhong power plant structure sa South Korea. Isinailalim na ang Pilipinas sa state of calamity dahil sa epekto ng pananalasa ng bagyong TINO sa bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maraming apektadong rehiyon ang nangangailangan ng agarang akses sa tulong partikular na sa emergency funds. Higit pa rito, naghahanda rin ang pamahalaan sa paparating na bagong bagyo na inaasahang sasampa sa Super Typhoon category pagpasok nito sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Because of the scope of, shall we say, problem areas that will be hit, that has been hit by TINO and will be hit by UWAN, there was a proposal from the NDRMC, which I approved, that we will declare a national calamity. Ikinalulungkot naman ni PBBM ang mataas na bilang ng mga nasawi dahil sa kalamidad at kung gaano kalawak ang iniwang pinsala ng bagyo sa bansa. Bilang tugon rito, tuloy-tuloy ang relief operations ng gobyerno sa mga biktima ng bagyong TINO. Napakabigat ng nangyari sa ng TINO. Unfortunately, the casualty count is very high. Madami tayong deaths that we have suffered. And I do not want to give a number because we are still in the process of validating all the numbers about the damages, etc., the number of people who have been displaced, the number of families that are under evacuation centers. Isinasaayos na rin ng pamahalaan kung paanong magiging hakbang nito para paghandaan ang papasok na bagyo sa bansa. Pinag-iisipan naman ng Malacanang ang deployment ng personnel ng mga ahensya sa Central at Northern Luzon kung saan doon na inaasahang maglalandfall si Bagyong UWAN. Karamihan ngayon sa mga ito ay nasa Visayas. But we will do as much as we can to anticipate. Dahil marami tayong, if we anticipate well and we prepare well, marami tayong nagagawa para medyo mas mabawasan ang effect. Sa kaugnay pong balita, magbibigay ang Office of the President ng 760 million pesos na tulong pinansyal para sa mga lugar na direktang apektado ng bagyong TINO. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, makatatanggap ng tig 50 million pesos ang mga lokal na pamahalaan ng Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Iloilo, Bohol at Negros Occidental, habang tig 40 million pesos naman ang Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique at Aklan at tig 30 million pesos naman ang Leyte at Masbate. Mabibigyan naman ng tig 20 million pesos ang Guimaras, Agusan del Norte at Dinagar Islands, habang tig 10 milyong piso ang Biliran, Camarines Sur, Sorsogon, Misamis Oriental, Negros Oriental at Palawan. Nagpaabot din si Pangulo Marcos ng financial assistance na tig 5 million pesos sa Albay, Romblon, Batangas, Northern Samar, Siquijor, Quezon Province, Samar, Agusan del Sur, Laguna, Zamboanga City, Manila City, Camiguin, Occidental Mindoro, Camarines Norte, Zamboanga del Norte at Iligan City.
Nilinaw naman ni Castro na hindi nang hihingi ng financial and foreign assistance ang Administrasyong Marcos dahil may sapat pang pondo ang gobyerno. Nadagdagan pang naiulat na nasawi ng Office of Civil Defense mula sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Pilipinas. Sa pinakahuling situation report ng ahensya, 114 katao ang kanilang naiulat ng nasawi. Hindi pa kasama rito ang karagdagang 28 kataong namatay mula sa report ng otoridad sa Cebu. Mula sa naturang bilang na 71 ang naiulat sa Cebu, 18 sa Negros Occidental, 12 sa Negros Oriental, 6 sa Agusan del Sur, 2 sa Southern Leyte at tig-isa naman sa Antique, Capiz, Iloilo, Bohol at Leyte. 127 katao naman ang naiulat na nawawala at 82 nasaktan mula sa kalamidad. Samantala nasa kabuuang 1,951,546 katao o 544,081 families po ang apektado ng Bagyong Tino. Hindi pa man nakakapasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR si Tropical Storm Fungwong ay puspusan na ang paghahanda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa panibagong bagyong inaasahang darating sa weekend. Sa gitna pa rin ito na nagpapatuloy na relief operations para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, binabantayan ng ahensya ang magiging direksyon at pagdevelop ng nasabing sama ng panahon na pinangalan ng UWAN sa sandaling pumasok sa PAR. Dagdag pa ni Dumlao, mahigpit na nakipag-ugnayan ang kagawaran sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang kahandaan sa relief response sakaling maramdaman na ang epekto ng bagyo. Sa kasalukuyan, mayroong 2.87 billion pesos na halaga ng standby funds at mga inventaryo ng pagkain at non-food items ang DSWD na nakahanda sa iba't ibang field offices sa buong bansa. At bagaman nga nakalabas na ang Bagyong Tino sa bansa, bantay-sarado ngayon ang pag-asa sa Tropical Storm Fungwong na inaasahang papasok naman sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa weekend. Batay sa pinakahuling monitoring ng pag-asa, huling namataan ang bagyo sa layong 1,690 kilometers silangan-hilagang silangan ng Mindanao. Mayroon itong maximum sustained winds na 75 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 90 kilometers per hour. Kumikilos ito sa bilis na 10 kilometers per hour sa direksyong pahilagang kanluran. Ayon pa sa pag-asa, kapag pumasok na ang bagyo sa PAR, ay tatawagin na ito bilang Bagyong UWAN. Inaasahan na maglalandfall ito sa Northern Luzon area sa susunod na linggo. Sa iba pa mga balita, inaprubahan na ng Department of Budget o DBM ang hiling na budget ng Independent Commission for Infrastructure o ICI para sa taong 2025. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, magmumula ang budget sa 2025 Contingent Fund. The Office of the President, acting on the recommendation of the Department of Budget and Management, has ordered the release of 41,481,000 pesos as the Independent Commission's initial operating budget, chargeable to the 2025 Contingent Fund. Ang 41,481,000 pesos ay ilalaan umano para sa mga operational expenses, sweldo sa kanilang mga tauhan at mga kagamitang gagamitin para sa nalalapit na live streaming ng kanilang mga hearing. Sinabi rin ni Attorney Hosaka na tumatakbo lamang sa volunteerism ang mga opisyal ng ahensya at wala silang natatanggap na opisyal na sahod. On purely volunteerism of our offices. Plus, as I mentioned earlier, most of the staff that we have been detailed to us by the other government agencies, meaning they do receive their salaries from their mother agency. Kaugnay nito, magkakaroon din ang ICI ng 172 contractual positions na karamihan ay nakalaan para sa kanilang legal team. Kinasuhan ng tax evasion ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa Department of Justice sa mga dating engineer ng Department of Public Works and Highways o DPWH na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza.
Ayon kay BIR Commissioner Romeo Tuna Lumagi Jr., ito ay may kaugnayan sa 1.6 billion pesos na kakulangan sa income tax mula 2020 hanggang 2024. Sa lifestyle check at pagsisiyasat ng BIR sa salin o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga dating opisyal, lumabas na nakakuha ng kickback ang 3 mula sa mga ghost flood control projects. Ginamit umano nila ito sa mga kasino at ipinagpalitang malalaking halaga ng pera ng mga casino chips. Nakapagpundar din sina Alcantara, Hernandez at Mendoza ng luxury cars, ari-arian at iba pang mga personal assets na lampas sa kanilang opisyal na source of income. Umabot sa 10 kaso ang naihain ng BIR laban sa 3 na may kabuang mahigit 8 billion pesos. Dagdag naman ni Lumagi, maaari pang madagdagan ang mga kasong isasampa sa kanila at iimbestigahan din ang mga posible pang sangkot sa katiwalian. Bahagyang bumaba ang unemployment rate ng Pilipinas para sa September 2025. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi ni National Statistician Dennis Mapa na sa 3.8% ang jobless rate noong September. Mas mababa ito kumpara sa 3.9% noong Agosto. Paliwanag ni Mapa, nakaapekto ang pagdami ng trabaho sa sektor ng agrikultura, pagmimina, at konstruksyon sa bagong paggalaw ng datos ng mga Pilipinong walang trabaho. Patunay rin anya ito na may positibong paggalaw sa labor market. Nananatiling target ng pamahalaan na mapanatili ang pagbaba ng unemployment rate sa mga susunod na buwan. Susunod, Russia magsasagawa ng sariling nuclear testing. European Union sang-ayon sa 2040 climate change target ng COP30. At Mexican President nagsampa ng reklamo matapos maharas sa kalye. Yan po at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon at pelikula ay mahalagang parte ng bawat pamilyang Pilipino. It plays a crucial role in telling our own stories and our own experiences as Filipinos. Sa Bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood. Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dahil ang Bagong Pilipino ay ipinagmamalaki ang kwentong Pilipino. Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara, nood tayo. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Panawagan ngayon ang US State Department na mabigyan ng patas na partisipasyon ang bansang Taiwan sa APEC 2026 na gaganapin sa China. Ito ay matapos umalma ang Taiwan sa mga nilatag na kondisyon ng China sa pagdalo nito sa APEC Summit sa susunod na taon. Nauna ng pinahayag ng Foreign Ministry ng China na kailangang sundin ng Taiwan ang One China policy kung nagnanais itong dumalo sa APEC Summit 2026. Ngunit ayon sa Estados Unidos, kinakailangan ng full at equal participation ng Taiwan upang masunod ng China ang mga polisiya ng samahan bilang host country ng summit.
Nanindigan naman si Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na gagampan ng maigi ng China ang papel nito bilang host country at mananatiling Chinese Taipei ang Taiwan sa mga aktibidad ng APEC. 在一个中国原则下，作为地区经济体参与 APEC， 遵循 APEC 有关谅解备忘录的规定和惯例，这是中国台北参与 APEC 的政治前提。在这个问题上，中方的立场是明确和坚定的。 Bibisita po sa China ang hari ng Thailand na si King Maha Vajiralongkorn mula November 13 hanggang 17. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, inimbitahan ni Chinese President Xi Jinping ang Thai monarch bilang paggunita sa ika-50 anibersaryo ng pagkakatatag ng bilateral ties ng dalawang bansa. Ito ang kauna-unahang pagkakataong tutungo sa China ang isang Thai monarch mula na mabuo ang diplomatic relations nito noong taong 1975. Muling tumindi ang tensyon sa pagitan ng North Korea at ng United States matapos patawan ng Washington ng bagong mga parusa ang Pyongyang. Pinatawan ng US Treasury Department ng parusa ang 8 individual at 2 organisasyon na umano'y sangkot sa cyber money laundering scheme na pinanghihinala ang nagbibigay pondo sa arms at research ng North Korea. Tumugon ang North Korea sa pamamagitan ng kanilang state media kung saan sinabing pilit na ina-antagonize o inaaway ng US ang North Korea at tila ang hakbang na ito ay ginawa lamang nila upang himuki ng North Korea na umaksyon laban sa naturang sanctions. Anya, as long as the current U.S. administration has expressed its stance to antagonize us to the end, we will also be patient and respond correspondingly. Dagdag pa nito, sinabi ng North Korea na the U.S. needs to realize that no matter how much sanctions it mobilizes, the possibility of changing the current strategic situation between the U.S. and North Korea to its advantage is less than zero. Sa gitna ng patuloy na banta ng North Korea sa larangan ng militar at cybersecurity, patuloy na pinagmamasdan ng international community ang lahat ng galaw ng Pyongyang. Hinimok naman ng gobyerno ng Estonia ang China na makiisa na lamang ito sa Estados Unidos at sa Europa na pilitin si Russian President Vladimir Putin na sumang-ayon sa isang tigil putukan. Kasabay nito, nanawagan din ng Estonia sa Beijing na tigilan na ang pagsuporta sa giyera ng Russia sa Ukraine. JC Yumul po para sa balitang yan. Malaki ang magagawa ng China para mapapayag si Russian President Vladimir Putin sa ceasefire. Ito ang pahayag ni Estonian Foreign Minister Margus Tsahkna. First, of course, China says that they are not part of this military conflict, but I was very clear that China has a huge leverage on Russia. Every week more and more because Russian economy is weak. As well, President Trump put the sanctions on 2 very important energy companies, Gazprom and Rosneft of Russia. As well, President Trump and President Xi, they had a meeting where Trump said as well that this pressure is very important, that China should join. And I think that China can do a lot if joining the pressure to Russia to finish the war. Panawagan ni Tsahkna sa China, itigil na ang economic support nito sa giyera ng Russia sa Ukraine. Nakita sina Tsahkna, ang Chinese counterpart niyang si Wang Yi at iba pang mga opisyal sa 2 araw na pagbisita sa Beijing. Kauna-unahang pagbisitang ito ng isang Estonian foreign minister sa loob ng isang dekada. Matatanda ang taong 1991 lang nabawi ng Estonia ang kasarinlan nito nang mabuwag ang Soviet Union. Sa kasalukuyan, itinuturing na banta ng Estonia ang Moscow sa seguridad nito. And also, we need to explain every time and more to China as well that this is not about Russian aggression against Ukraine only. This is a matter of our existential interests. And if we would like to have good relations with China and China with us, so China should understand that Russia is not a threat to Ukraine only, but it's an existential matter about defense and security policy to Estonia, but Europe as a whole. JC Yumul para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinaplano ngayon ng Russia na simulang ulit ang nuclear testing sa kanilang bansa.
недавно буквально заявил, что Соединенные Штаты Америки возобновляют испытания ядерного оружия, депутаты задают вопрос, но и в целом неспокойная ситуация, потому что это, понятно, куда может в целом мир сподвигнуть. Поэтому, вот исходя из того, что 2 года назад вы с своей стороны сказали, что если США вернется к испытанию ядерного оружия, со своей стороны Россия имеет полное право сделать то же самое. Kasunod ito nang naging pahayag ni US President Donald Trump na magsisimula na uli ang Estados Unidos na magsagawa ng sarili nilang nuclear testing. Sa talumpati ni Russian President Vladimir Putin sa kanyang Security Council, sinabi nito na tumutugon sila sa Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty o CTBT at walang plano na lumabag rito. Ang Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty ay isang kasunduan na sinimula noong taong 1996 kung saan pinagbabawalan ng lahat ng bansang nakapirma rito na magsagawa ng nuclear development sa layuning gamitin ito upang gumawa ng armas. Sa ngayon ay nasa 196 countries ang nakapirma rito maliban ang Bhutan, Democratic People's Republic of Korea o mas kilala bilang North Korea, India, Mauritius, Pakistan, Saudi Arabia, South Sudan, Syrian Arab Republic at Тонга. Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов отойти от этих обязательств у нас нет. Вместе с тем, действительно, еще в послании Федеральному собранию в 2023 году мною было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия. Subalit sinabi nito kapag nagsagawa ang Estados Unidos at ibang bansa na siyang signatories na lumabag sa naturang kasunduan ay mapipilitan ng Russia na tumugon rin. Sa ngayon ay inatasan na niya ang mga government ministries at ilang ahensya na magsumite ng coordinated proposals para sa posibilidad na pagsasagawa ng nuclear weapons testing. Я поручаю Министерству иностранных дел, Министерству обороны Российской Федерации, специальным службам и гражданским ведомствам, соответствующим гражданским ведомствам, сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия. 17 South Africans na sumali sa giyera ng Ukraine at Russia ang nagpasaklolo na sa kanilang gobyerno. Inamin ni President Cyril Ramaphosa na nakatanggap sila ng distress calls mula sa 17 nilang kababayan na nirecruit para makisawsaw sa gulo ng Russia at ng Ukraine. Nilinlang umano ang mga kalalakihang edad 20 hanggang 39 na makipaglaban sa rehiyon ng Donbas at naengganyo sa alok na employment contracts na mayroong mataas sa sweldo. Hindi naman idinetalye kung kaninong panig sila lumalaban. Kaagad nang pinaimbestigahan ng South African President ang recruitment sa mga biktima. Inaprubahan ng climate ministers ng European Union o EU ang layuning bawasan ng 90% ang 2040 net greenhouse gas emissions target pinabahagi ng kanilang bagong EU climate law. We agreed on an NDC. So we have now the 3 pillars that the presidency was aiming for before we are going to jump into the plane to Berlin. We have the mandate. We have the EU climate law setting a binding target at 90% for 2040. And we have an NDC with a range that I can only hope that other countries in the world would aspire to meet our ambition level.
Kasama rin sa napagkasunduan ang posibilidad na gamitin pa sa hinaharap ang international carbon credits para sa karagdagang 5% ng 20 to 40 emissions reductions na posibleng magpababa sa domestic target. Bukod sa 2040 target, inaprubahan din ang 2035 goal na bawasan ang emisyon sa pagitan ng 66.25% hanggang 72.5%. Hindi makikipagnegosasyon ang militanteng grupo na Hezbollah sa Israel. Ito ay kahit pa umiiral ang ceasefire sa pagitan ng Lebanon at Israel. Ayon sa Hezbollah, may karapatan ang kanilang grupo na labanan ang pananakop ng Israel sa kanilang teritoryo dahil pangunahin tungkulin ng kanilang hukbo ang suportahan ng pambansang interes ng kanilang mga mamamayan. Binanggit din ng Hezbollah na bagamat nakatali ang Lebanon sa ceasefire deal ay hindi nito obligasyon na pumasok sa mga usapang diplomatiko o kasunduan sa Israel na magreresulta sa pagkompromiso ng kanilang mga prinsipyo. Ang pahayag ay lumabas kasabay ng patuloy na pag-atake ng Israel sa kanilang border at ang sunod-sunod na engkwentro ng parehong panig sa kabila ng ceasefire agreement na isinulong ng Estados Unidos at napagkasunduan ng dalawang bansa noong Nobyembre ng nakaraang taon. We are extremely alarmed by the sharp escalation of hostilities between Israel and Hezbollah and call on all parties to immediately cease the violence and to ensure the protection of civilians. International humanitarian law is very clear. All parties to an armed conflict must at all times distinguish between the civilian population and combatants, and between civilian objects and military objectives. Constant care must be taken to spare the civilian population and civilian objects. The laws of war also oblige all parties to observe the principle of proportionality. The UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, calls on all states and actors with influence in the region and beyond to avert further escalation and to do everything they can to ensure full respect for international law. Nagbabala ang United Nations na posibleng lumala pa ang civil war sa Sudan matapos masakop ng Rapid Support Forces ang lungsod ng El Fasher sa North Darfur. Ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres, daang-daang libong sibilyan na ang patuloy na naiipit sa labanan kung saan marami ang nasawi dahil sa gutom, karamdaman at karahasan. We again call for an immediate cessation of hostilities and for all parties to uphold their obligations under international humanitarian law, including the protection of civilians and the safe, unhindered passage of humanitarian workers and relief supplies to reach those in need. Ibinahagi rin ng mga nakatakas na residente matapos ang malawakang patayan sa paglusob ng RSF. كل متوفى بمسيرة دقاهم كان مش محل الفطور محل التكاية وجايين كده مسيرة دقاهم وده ما جاري من الغندق مسيرة هنا الراج دقاه في رجله. Isa rin sa mga ulat na ikinaalarma ng UN ay ang patuloy na pagtaas ng kaso ng paglabag sa karapatang pantao, kabilang ang summary executions at sexual assaults. Inakbayan at sinubukan pang halikan ng isang lalaki si Mexican President Claudia Sheinbaum habang nakikisalamuha ito sa publiko. Nagsampa ng reklamo ang Pangulo isang araw matapos mag-viral ang video ng insidente. Si Leslie Gumarang para sa balita. Isang krimen ang ginawang paghawak sa kanya. Iyan ang pahayag ni Mexican President Claudia Sheinbaum, ang kauna-unahang babaeng leader ng bansang ito ng Latin America. Ayon kay Sheinbaum, katulad niya, maraming babae sa Mexico ang nakakaranas ng ganito. Pues que vivo este episodio de acoso, realmente. En el momento realmente estaba yo hablando con otras personas, no me doy cuenta de inmediato. Llega Juan José, que es quien coordina todo el equipo de ayudantía, lo mueve y hasta después que veo los videos me doy cuenta pues de lo que realmente ocurrió. Porque pues estoy hablando con mucha gente, sí sentí obviamente la cercanía de este personaje. Estaba, repito, totalmente alcoholizado, no sé si drogado. Pero decidí levantar denuncia, porque esto es algo que viví como mujer,
pero lo vivimos las mujeres en nuestro país. Mabilis na nag-viral ang video ng insidente bago pa ibinaba ang ilang accounts. Binigyan diin nito ang kinakaharap ng maraming kababaihan sa Mexico, isang bansang puno ng tinatawag na machismo at iba pang gender-based violence. Y mi reflexión es, si no presento yo delito, además de que es un delito, pues en qué condición se quedan todas las mujeres mexicanas. Si esto le hacen a la presidenta, pues qué va a pasar con todas las jóvenes mujeres en nuestro país. Entonces tiene que, es en la Fiscalía General de Justicia de la Ciudad de México, porque es un delito del fuero común, presenté denuncia. Resulta que esta persona después estuvo acosando a otras mujeres, ahí mismo en esa calle. Entonces está detenido esta persona. Y primero, es algo que no debe ocurrir en nuestro país. Y no lo digo como presidenta, sino como mujer. Y en la representación de las mujeres mexicanas. No debe ocurrir. Nangyari ang insidente noong Martes sa Historic Center ng Cabecera habang naglalakad si Sheinbaum mula sa National Palace papunta sa Ministry of Education. Batay sa video, isang lalaki ang yumakap kay Sheinbaum, hinawakan ang dibdib nito at sinubukan halikan. Inalis ng Pangulo ang kamay ng lalaki bago dumating ang isang staff member niya. Inaresto ang lalaki. Kadalasang kaunti ang security ni Sheinbaum kung bumabayahe at maraming mga mamamayan ang nakakalapit sa kanya. Sa kabila ng pangyayari, sinabi ng Pangulo na wala siyang balak baguhin ito. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Kumpiyansa ang White House sa legal arguments ng administrasyon ni US President Donald Trump tungkol po sa mga tuntunin ng taripa. Katwiran ng administrasyon ni Trump, kailangan ang taripa para sa national security at economic leverage. Mayfan Zaragoza para sa report. Susuriin ngayong linggo ng US Supreme Court ang legalidad ng mga taripa ni Pangulong Donald Trump. Ito ang mga karagdagang buwis sa foreign imports at nasa gitna ng estratehiyang pang-ekonomiya ng administrasyon. Idiniin ni White House Press Secretary Caroline Leavitt ang mga papel ng taripa sa pamumuno ni Trump. He's been able to sign peace deals all over the world and end global conflicts and literally save lives. He's been able to bring in trillions of dollars of investments into our country. In fact, this year alone, we are going to cut the deficit by $600 billion, namely because of the president's effective use of tariffs. And the president strongly believes that economic security is a matter of national security, and tariffs have a lot to do with that. Ayon kay Leavitt, umaasa sila sa positibong tugon ng mataas na korte sa nasabing issue. It's about the use of this emergency authorization for tariffs for future presidents and administrations to come, and we're confident and hopeful that the Supreme Court will do the right thing. Mayfan Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dahil sa US government shutdown, nasimot ang Supplemental Nutrition Assistance Program o SNAP benefits para sa maraming low-income Americans. Nagpahirap ito sa mga food bank sa Estados Unidos na natapatan ang tumataas na food aid demand. Si Leo Velasco para sa balita. Makikita ang sitwasyon ngayon ng US food banks sa mga estante nito. Para kay Maria Elena Onega na umaasa sa tulong ng food banks, kakaunti na ang laman ng mga ito. Ahora hay menos comida. Antes había más productos. Ahora varía. Hay menos. Sí. Ayon kay Onega, pati ang tinatanggap nilang bag ng pagkain ngayon ay gumaan na. Sí, claro, hay más necesidad y entonces están calculando cuánto le van a dar a cada persona ahora. Sí, se ve la diferencia. Antes daban un montón. Porque nosotros llevábamos un montón y no sabíamos qué hacer, entonces dábamos un poquito a los vecinos, se necesitaba, a la gente mayores, más mayor que nosotros. Sí. Samantala, umaasa naman ang food bank sa donasyon ng komunidad. Marami sa donasyon ay kadalasang galing sa sobrang paninda ng mga grocery. Pero ayon kay Craig Rice ng Mana Food Center,
dahil sa bigat ng ekonomiya na iba na ang sitwasyon. When we do community food rescue with our stores, with our grocery stores, we're relying upon some overage from grocery stores that then result in them donating food to us. The challenge is that as tariffs and as the economy has tightened, those margins become slimmer, and therefore the overages are less at many of our grocery stores. Iniisa-isa ni Craig kung paanong konektado ang mga isyong kinakaharap ngayon ng bansa pagdating sa pagtulong sa mahihirap ng mga ahensyang tulad ng food banks. When we look at the tariffs and the increased costs that are associated with the things that we need to buy, then you couple that with SNAP, which is not just about SNAP discontinuing with the government shutdown, but all the changes that will encompass whether you're a senior and you need to work again, the workforce requirements, and then the government shutdown and SNAP reduced benefits all create a tsunami that is unattainable for any food assistance provider to be able to match. Ito si Delicia Chong. Si Chong ay mana customer at SNAP recipient din. Ayon kay Chong, balisa siya at mga kamag-anak kung paanong susustinahan ang mga pamilya nila. Nagbabala si Chong na maaring mauwi sa malawakang gulo sa bansa kung mananatiling nakahinto ang mga benepisyo ng maraming mamamayan. They asking for trouble because people got children to feed, and people will go off on that. Now, I don't know if anybody trying to declare martial law under stuff like that, but you can send off a lot of huge problems. People have to eat. That's like squeezing people's neck, putting your foot on their neck. Sa kasalukuyan, para sa food banks, mas mahal na ang magpakain ng isang pamilya kesa nung isang taon. Dating nasa $42 kada pamilya ang gugol ng food banks, pero ngayon ay nasa $75 kada pamilya na. Isang bagay na gusto nilang solusyonan ng gobyerno na ngayon ay nasa ika-36 na araw ng pagsasara. Leo Velasco para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 5 katao na trap sa gumuhong power plant structure sa South Korea. Ating tunghayan ang Care for Humanity ng Iglesia ni Cristo sa Alaska, USA. At Jensen Huang at 2 iba pang tech billionaires nagkita sa South Korea. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao! Siyempre po, worldwide! Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25.
Nasugatan ang 6 na katao sa isang road accident sa Manakarda, India. Ayon sa ulat ng pulisya, nagtangkang mag-overtake ang driver ng puting kotse, subalit nawalan ito ng kontrol sa minamaneho nito at saka bumangga ito sa 3 pang mga sasakyan. Makikita rin sa video ang pagtilapo ng mga biktimang natamay sa insidente. Kaagad namang dinala sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima. Patuloy po ang inoobserbahan na ang driver ng motorsiklo na nasa kritikal na kalagayan. Kaagad ding nagsampa ng kaso ang mga otoridad laban sa driver o na suspect sa aksidente. Arestado naman ang isang 15 anyos na binatilyo sa Russia matapos umanong bugbugin ang isang lalaking may kapansanan sa loob ng kanilang bahay sa Belomorsk. Ang masaklap pa rito, pinanonood lamang umano ng ina ng biktima ang panggugulpi sa kanyang anak. Ayon sa mga otoridad, kinuhanan pa ng suspect ng video ang marahas na pananakit bago ito kumalat online. Agad namang dinala sa ospital ang biktima at kasalukuyang nasa intensive care matapos magtamo ng matinding pinsala sa katawan. Iniutos naman ng Belomorsk District Court na pansamantalang ikulong ang binatilyo sa loob ng 2 buwan habang sinasampahan siya ng kasong attempted murder. Iniimbestigahan din ng mga otoridad ang posibleng pananagutan ng ina na naroon umano habang nagaganap ang insidente. Samantala, 5 katao pa ang pinangangambahang na-trap sa gumuhong power plant structure sa Ulsan, South Korea. Ayon sa ulat ng Korea East-West Power Company, gumuho ang structure bandang 2:00 ng hapon sa gitna ng demolisyon sa gusali. Sa ngayon, 2 katao na ang nasagip mula sa insidente. Patuloy pa rin ang rescue operations sa mga taong naipit sa debris. 12 na ang kumpirmadong nasawi sa lumiyab na cargo plane sa Louisville, Kentucky. Sa pagpapatuloy ng kanilang investigasyon, nahanap na ng U.S. Federal Safety Investigators ang black box ng eroplano. Kinumpirma ni Todd Inman, miyembro ng National Transportation Safety Board, na unang sumiklab ang apoy sa left wing at natanggal ang isa sa 3 engines ng nasabing bahagi ng eroplano. Patungong Honolulu, Hawaii, sana ang eroplanong MD-11 na nag-crash ito habang nagte-take off sa paliparan ng Kentucky. Kayo po ba ay moon gazer katulad ko? Aba, good news po sa atin dahil ito na ang namataan mula sa iba't ibang panig ng mundo ang tinaguriang supermoon o ang tinatawag na beaver moon nitong Miyerkules. Karaniwang tinatawag na beaver moon ang full moon sa buwan ng Nobyembre na nauugnay sa panahon ng mas aktibong pagkilos ng mga beavers sa panahong ito ng taon. Ang supermoon ay sumusulpot kapag ang full moon ay tumatapat sa pinakamalapit na distansya sa Earth, dahilan upang magmukhang itong mas malaki at mas maliwanag. Ayon sa ulat, ang susunod at huling supermoon para sa taong ito ay muling masisilayan sa buwan ng Disyembre. Many people look to America as the land of opportunities, but even though it is one of the most developed countries in the world, there are still sectors of society that are left behind. Through the Care for Humanity program, the needs of these sectors are provided for, and above all, the Iglesia ni Cristo makes them feel that they are not alone. Tony Marie Geminiano has the story. In a country celebrated for endless opportunity, it's easy to assume everyone has access to the same chance at a better life. But for many marginalized Americans, their struggles are often met with disbelief, as if hardship shouldn't exist here. But it does. People without homes and the elderly battling loneliness. There was no kind of work in my hometown area. There was just nothing but bad over there. Hoping to escape isolation and limited opportunities, Nick moved to Anchorage, only to face even greater hardships. I've been living off and on this road for 2 years now. I can't even get $2 just for today. Just like Nick, countless others face homelessness, not only in Anchorage, Alaska, but across the country, including places like Jacksonville, Florida, where Angie recalls the time she lived on the streets. This is probably one of the best places that someone homeless can pick.
For Angie, home was wherever she could find shelter for years. 2, 3 years, maybe 4 years. It's difficult. It's really difficult. Today, Angie is staying at Souls Baker Village, a transitional housing community for women and children, as she works to rebuild her life. Among those often overlooked are the elderly, who in significant numbers face social isolation. It became too much for me by myself, but we all need to know somebody care about us. Everybody needs that. This is where the Care for Humanity project steps in, creating care packages, organizing events, and bringing comfort to those who might feel forgotten and unsupported, like here in Jacksonville and all across the U.S. I was just walking by. I just seen these flags, Care for Humanity, and they were giving out food too. Everybody was so friendly. They were so nice and just welcoming. The Care for Humanity extends past the material, reaching the profound need every person has to feel valued and cared for. It's a reminder that not everything is bleak and desperate and depressing, you know? It's nice to know that I'm not alone. Church prayed for me, and I just let it all out, and because I wasn't because I was hungry, it's just because I needed a prayer. That's love. It's also a transmission of culture and values. Across the nation and all around the globe, lives are being touched. One care package, one meal, one act of kindness at a time. The Care for Humanity project will continue to reach out to those in need, reminding every person that they are seen, valued, and never forgotten. From Anaheim, California, I'm Tony Marie Jamignano, Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage. Inanunsyo ng Honda at Toyota na magtatayo sila ng car production hub sa India bilang pagpapalawak ng kanilang operasyon sa merkado. Nais ang dalawang automakers na maging pangunahing operation hub sa pagbuo at pag-export ng mga sasakyan sa global supply chain. Sa pagtatayo ng mas malalaking mga planta, mas maraming hybrid and electric vehicles ang mailalabas ng Toyota at Honda sa local and global market. Target din ng Honda at Toyota na mapawasan ang pagdedepende sa China. Ayon sa mga eksperto, mahalagang alternatibo ang India sa China dahil mabilis nila ang paglago ng ekonomiya ng India. Tumataas din nila ang pangangailangan ng mga consumers para sa mga environment-friendly vehicles. Tumaas ng 20 to 30% kamakailan ang stocks ng Korean fried chicken. Ito ay matapos kumalat ang mga litrato at videos ni NVIDIA CEO Jensen Huang, Samsung Electronics top boss Lee Jae-yong at Hyundai Motor Group Executive Chair Chung Eui-sun na kumakain sa isang sikat na fried chicken restaurant sa Seoul. Naging viral ang pagkikita ng tatlong bilyonaryo dahil nilibre nila lahat ng nakasabay nilang kumain sa restaurant. Ayon pa sa kwento, tila casual nature ang buong pagyayari dahil kahit halos $195 billion ang net worth ni Jensen, Lee at Chung ay kumain lamang ang mga ito ng cheese balls, cheese sticks, boneless chicken at fried chicken. Pagkatapos ito, namigay pa sila ng mga libreng pagkain sa mga taong nasa labas. Ilang oras matapos mag-viral ng kanilang pictures at videos, ay tumaas na ang halaga ng stocks ng ilang mga kumpanya ng fried chicken, poultry at robotics concepts sa South Korea. Nauwi naman po sa gulo ang pagbubukas ng first physical store ng Shein sa France matapos itong dumugin at salubungin ng mga nagpoprotesta. Karamihan sa mga nagpoprotesta ay kabilang sa environmentalist groups, children's rights activists at France's ready-to-wear industry. Sigaw nila kasabwat umano ang Shein sa genocide ng Uyghur dahil umano sa pagbebenta ng produktong gawa ng Uyghur forced labor. Ayon din sa mga environmentalists, masama ang epekto ng disposable fashion products ng Shein sa kalikasan. Binitikos naman ng ilang French politicians at retailers ang pagbubukas ng store dahil mumurahin daw ito at makasisira sa French high fashion streets.
Sa kabila naman ito, may ilan pa rin na gustong bumili sa kanila dahil sa murang halaga ay makabibili na ng maraming produkto. Ayon naman sa French government, iniimbestigahan nila ang Shein dahil sa pagbebenta ng malalaswang produkto na hindi angkop na ibenta. Kaugnay nito, pinapasuspend nila ang website ng Shein. Sinabi naman ni Shein spokesperson in France, Quentin Rofart, na handa silang makipagtulungan sa isasagawang investigasyon at ilalatag ang mga pangalan ng gumawa ng mga hindi angkop na produkto. Tinanggal na rin nila ang mga naturang produkto matapos silang matawagan ang pansin. Matagumpay na naipadala ng SpaceX ang panibagong batch ng kanilang Starlink satellite sa orbit. Ayon sa space firm, kanilang ginamit ang Falcon 9 rocket na inilunsad sa Cape Canaveral Space Force Station sa Florida. Sakay nito ang 26 na satellites na inaasahang magpapalakas sa kasalukuyang Starlink constellation. Git ng SpaceX, ang pinakahuling space mission anya nito ay nagpapakita kung gaano napapakinabangan ang kanilang reusable rocket technology sa mga operasyon nito. Matapos ang liftoff ng rocket, nag-splash down ang first stage rocket boost ng Falcon 9 sa Atlantic Ocean. Umaasa sa Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Tolentino na mapapanatili ng Team Philippines ang mataas na pwesto nito sa darating na 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Sinabi ni Tolentino ang layunin ng bansa na mapanatili ang ikalimang pwesto na nakuha sa huling edisyon ng SEA Games sa Cambodia noong 2023 kung saan nakuha ng koponan ang 58 medals. Patuloy naman ang koordinasyon ng POC sa Philippine Sports Commission at sa mga National Sports Associations upang matiyak ang maayos na paghahanda ng mga atletang Pinoy. Umaasa rin ang POC na makakabawi sa mga bagong team sports kagaya ng floorball, ice hockey at ice skating. Magaganap po ang 33rd Southeast Asian Games mula December 9 hanggang 20 ngayong taon. Inaasahan na mahigit sa 10,000 athletes mula sa 11 countries sa rehiyon ang sasabak sa mahigit 40 sports disciplines. At tinapos ng Portland Trail Blazers ang winning streak ng Oklahoma City Thunder nang madepensahan ang huling natitirang segundo ng kanilang pasiklaban. Naging mahigpit ang paghaharap ng dalawang koponan nang magpakita ang mga ito ng isang kapanapanabik na laban sa bawat quarter ng laro. Nang madepensahan ng Portland ang kanilang home court, natapos ang paligsahan sa final score na 121-119. Nagbaba naman ang Portland forward na si Danny Abdia ng 26 points, 9 assists at 10 rebounds para sa kanyang 37 minutes on the court. Sinabayan naman ito ni Drew Holiday na may 22 points, Tumani Camara na may 16 from the field at Jeremy Grant na may 20 at the basket. Nauupo naman ngayon ang Trail Blazers sa ika-6 na spot ng Western Conference Finals na may 5 wins at 3 losses. Inilabas na ng Toho Studios sa Tokyo ang opisyal na pamagat ng susunod na pelikula ni Godzilla, ang Godzilla -0. Ito ay kasunod ng matagumpay na Godzilla -1 noong 2023. Mananatili bilang direktor si Takashi Yamazaki, ang Oscar-winning filmmaker na nagpasiklab sa naunang installment nito. Ang Godzilla -1 ay humakot ng higit $113 million sa pandaigdigang takilya at ito rin ang kauna-unahang Godzilla film na nagwagi ng Academy Award para sa Best Visual Effects. Ayon sa mga ulat, planong ipalabas sa huling bahagi ng 2026 ang Godzilla -0 na sisimula ng produksyon ngayong taon sa New Zealand at Norway. Ito na ang ika-31st na film ng Japanese kaiju franchise at inaasahang mas malaki at mas enggrande ang susunod na pagyanig ni Godzilla sa mga sinehan sa buong mundo. Samantala, magbabalik na po sa susunod na taon ang K-pop girl group na Mamamoo matapos silang ilabas ang ika-12 album na Mic On noong 2022.
Ang K-pop girl group na Mamamoo ay binubuo ni na Solar, Wasa, Wiin at Moonbyul. Naghahanda na rin ang grupo para sa kanilang full group comeback sa June 2026. Matapos po kasi nilang ilabas ang mini-album noong 2022, ay nagkaroon ang bawat miyembro na solo albums. Dagdag pa rito, nakaplano rin ang umano ang grupo na magsagawa ng world tour concert sa susunod na taon. Matatanda ang nag-debut ang Mamamoo noong June 2014 kung saan tampok ang kanilang mga kanta na Windflower, Hip, Starry Night at Ilela. At magandang balita para sa mga carrots. Magbabalik na sa Pilipinas ang K-pop boy group na 17 sa March 21 sa susunod na taon na gaganapin sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan. Sa iba pang mga balita, protektahan ang coral reefs na mundo. Yan ang una sa agenda ng United Nations Climate Summit sa Brazil ngayong buwan. Sa kasalukuyan po, higit sa 4/5 ng coral reef areas na mundo ang apektado ng mass bleaching dahil sa record high na temperatura ng mga dagat. Thomas I. Likeness for the report. This is what coral reefs look like after bleaching. Gone are the vibrant colors. The last 12 months have been the worst on record for warm water coral bleaching, according to a report from the University of Exeter. Tim Lenton of the university's Global Systems Institute says the damage is extensive. We've become clearer that we've passed a tipping point for the dieback of perhaps the majority of tropical coral reefs. We've seen an unprecedented coral bleaching event hit 80% of the world's low-latitude reefs. How does this happen? Andrea Rivera Sosa of the Coral Reef Alliance says bleaching occurs when the complex relationship between coral and algae is disrupted. The algae no longer stays within the tissues of the coral, leaving it without its color, leaving it weaker and vulnerable because it doesn't receive the nutrients and the food sources that the algae provides for the coral. Higher water temperatures caused by global warming are to blame. So, just how bad is this coral die-off? This increase in heat has been exponential, and it's very high, and the reefs are just not able to recover. The importance of coral reefs cannot be understated. Reefs protect shorelines from erosion and reduce the impact of waves, storms, and floods. They're a tourism draw for recreational divers. Reefs also support 1/4 of the globe's marine life. And new medicines are being developed from compounds they contain. Rivera Sosa says scientists are working on different strategies to protect and grow coral reefs. So there's new technology called assisted evolution and super reefs, basically, or super corals, and it's basically helping corals in a lab and changing genes so that they can be more tolerant to heat stress. She says there's a lot of controversy over this because it is genetically modifying corals. So what would Rivera Sosa like to see coming out of the upcoming UN Climate Summit? Well, we need stronger regulations for reducing greenhouse emissions. We definitely need this, and we need the commitments from the countries. Rivera Sosa says climate action goes far beyond just protecting the coral. Because it's all going to not just impact reefs and ecosystems, it's an impact to the whole population. So far, scientists have stopped short of saying the entire coral ecosystem has collapsed. For now, that is. Thomas I. Likeness, Batanang Agila International. Trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita sa mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.